Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin ang screen recording sa laptop. Let's start! So ito na yung screen ng aking laptop. Punta na tayo sa step 1. Step 1, magbukas ng Word document. So ito yung document na aking napiling buksan. Pangalawang step, pindutin ang Windows logo at saka yung letrang G. So, ito, Windows logo at saka yung letrang G. Kaya, pindutin muna natin. Kailangang pagsabayin itong pindutin. Ayan. So, lumalabas na si game capturing. So, sa unang larawan, ito yung camera or gusto mo mag-take screenshot. Ang pangalawa, record last 30 seconds. At ito yung start recording. At ang panghuling symbol is sa mic ito. So, pindutin natin ang start recording para makapagsimula na sa pag-record. Ayan. Lumalabas na nagsisimula na sa pag-record. So, pwede mo na itong ayan, tapusin ang pag-scroll hanggat nare-record mo yung gustong record. At kung tapos ka na or gusto mo nang itigil ang pag-record, pindutin mo lang ito. Ito yung square para sa stop recording. At yan, natapos na. Abangan ng iba't iba pang tutorial na aking gagawin. Sa ngayon, maraming salamat sa panunood sa video nito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like na rin ang video.